Sino nagtarong na kanya yun, ha? Ipaklog kayo. Ay, paano ba? Ay, nabanda ka man dyan. Ito ko kayo, Bet. Nataon. Sige, ito ko kayo. Taton? Kasla di, unag na kasla. Kita niyo nung nasakit. Sakit. Na. Sakit sa. Ang dyan mo nga nablo nga ako. Ang pinatanya nga kadidiyos to rabi nga ka. Bagay ang dati pa natin ko. Ang dati sakit. Tingnan. Ang dati na pangapulang dito yasan. Tanay. Tanay. So ata, naguyod na dito. Yung sumaksakit. Gusto mo rin ba? Nakatapay na yun. Nagkito ko mo. Ay, pinagtrabaho yan. Sige, paalog yan ka. Ako problema, di pinagdigo sa ata. Hindi. Ano? May pinagkoyo ako ng pinagpurupura sana eh. Diyan. Sa barok. Yan. Hindi ka may sanggan. Itawag na twisted spine. Ano na? Na twist na spinal cord. So, magsakit. So, adjustment. Ano yung adjust? Sige, side yan. Side. Sumama ko niya. Ito yun yung ko. Ay, kasday. Sa. Pagpadungdung yung ito na natin mo. Oh. Pirkuwata. Sige, hindi, paglagang. Ilak mo. Pagkain mo, ay. Sige. Marami. Okay, 1, 2, bakit? Adjusting na. Pagpadungdung yung ito yung basta. Oh! Straight yan. Lang. 1, 2, 3. Isa pa. Mama, magdadrawing pa kami. Oh. Tigda. Noon lang. Oo, para tapos yung... Bye. Tayo. Yung balang galing tayo. Relax. Nagsasakin siyang pablong. Magiging ko lang yan, Tinong. Ay, Bon. Bon, pas-pasan ka. Magiging ka. Nang! Sige, Tinong. Isa ka na. Pagdukatan. Pag nagbilang tatalo, paguyod ka.
Okay, 1, 2, 3. Kita pa, 1, 2, 3. Ah. Tugaw kaya ngayon. Sumango kayo ito'y bintana. Kita. Likod ko. Relax na. 1, 2, 3. Bisa pa. Bisa pa. Natin pinasakit ka. 1, 2, 3. Relax na. 1, 2, 3. Oh. Relax. Aray. Hey, ako. Sige, lock mo na. Lock. Okay. Yan. Yan, relax. Wow. Relax mo lang kayo. Relax lang, relax. Madit pa patanggal. 1, 2, 3. Ito na. Kasta lang pa lang. Kasta pa lang. Linda. Linda. Sige, bulos mo lang kayo. Bulos mo. 1, 2, 3. Oh, isa pa. Isa. Last. Check. Ang sakit pa eh. Gawin mo pindor. Pindor. Ito na. Sabihin mo na. Ang sangat tawid. Nay. Yung may ikas din. Yung Yung mga taon. Kaya may ikas din. Gusto ba kibado ka? Ay na. Nakausap ko naman kibado. Mayatan. Mayatan na. Nasisiguro pa may ikas. Atoy, atoy. Harap ka? Yun. Awan problema di pinagbigaws. Oo. Aji lang aji ko lang na ito yung twist. Tapi na ano ata ka na, napiyasan nga na. Naparasang gawin. No, maligaminti pinaggaraw. Pinagbangon, pinagtugaw. Duran niya nagaraw na nagkamaliday ta. Talaga nagpatistan. Kadang na. Yan, masakit na pero magatan. Di pa nga kasi kinidiar ko na. Baka pangkati rabiya, bigat awan ko na kanya nante. Oo na, nakadadupi ko ako pa na. Dadupi ayap. Isa ba? Hindi, tingnan abot ko to. Isa ba? Kaya tingnan ito abot ko to. Huwag ka dyan. Ang problema dito nagbibigay sa akin. Mamay, magbubukan. May problema dito, ito lang natin eh, bumas dito. Baka lunalamlan yung isang unaga. Madinot na lamig sa ano. Ikaw nasa uwan, twisted spine. Na-twist aji tulang mo dito, so naguyod na amin na ugat, so sumakit. Kung nakikas na So, talaga ulit na, kung lagi nagsusuupan natin ko akong una. yun sa dyan. Twisted fine. Okay na po. Okay. Nagkas din eh. At ako medyo normal, nagkas na eh. Yun, naninigas din ako. Yan. So medyo gusto na nagdagsun, ganun ko nang nakaga.
Isa no ka no, ikas-ikas di mo, nag-retok di mo maginawaan. Kasi aga. Nagutok na garod. Ah, mano na ito ipambarod. Kaya bahala ka lahat tanang doon. Painit din ako. Ay, ka rin. Oh, sige, dapa ang arod. Dapa ang arod dyan. Ako yan. Ako din. Sa mati ko. Sige, ganun. Ikaw. Sige, sige. Ako din, papa. Dami ah. Ay, Sulpong na ubing nga ito ah. Side. Ako din. Ha? Ba't di ka na nangantinaw? Uy, huwag mo. Mabila. Kumain siya. Kung susunod ay... Kasi ako susunod. Ako na nauna. Hindi, Ako na una. Alis na dyan. Ako na sunod. Papa, ako na. Hindi, na... Hindi ako. Nagsangat lagi niya yung parang tinulong. Ano na ito kasi yung sen? Aray! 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 Nagdastaraji ah. Tumatay ako. Ow! Payawan gasolina na. Side. Buka-buka matatay. Pagpukak-pukak, nagbi-mamay. Hindi sa gasolina. Nga parang Maggasolina ka, Maday. May cellphone ko! Oo. May Di cellphone mo na! butonis na gusto nila tatay. Yan ang cellphone mo! Kung pa'y nagpukak-pukak na eh. Yan ang Naggastar cellphone mo! man launay ko, no, ginasuliyam sa kagasada ka, makaaday ko pa yata. Aw! Yan na lang. Matipay lang iba kami nagpaypayso. Jerry, yan na lang. Ang gasot. Pantis ka, Angel yan, oh! Ano? Aray ko! Ba't tumunog? Bunog. Galing ah. Aray ko pa, aray ko. Mag-practice kang ganito para ano, side. Para pag ako, ganito mo rin ako. Kaya naibos mo na launin na dagos. Ang payawan nga talaga? Kasano mo na tiyanan ka, napanlanggi ko ah. Ano ka, Lola Bargie? Lola Bargie. Posible mo dyan sa kasot na matitong manong.